Aking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Hoy mga fans, patusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita magturo istoryahan, mas magayon kung may merenda lang. Mga samno sa pagkabuhay ng tao, programang pakonsuelo sa hapon. May health tips, asin, mga tataramo. Hoy! Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Ni VP Henry. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba, Radio DZGB. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Ni VP Henry. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba, Radio DZGB. Hoy, tanguga ang satong orasyon para sa gabos, para sa pamilya. Hoy! Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Ni VP Henry. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba, Radio DZGB. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Ni VP Henry. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba, Radio DZGB. Kakayong ka na lang, ulitan daw tabi kuya. Giri urak pandig dia. Ulitan daw kuya na puna daw. Punon mo. Pun yan, pun sa pun daw. Ulitan daw. Yan. Patusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita magturo istoryahan, mas magayon kung may merenda lang. Mga samno sa pagkabuhay ng tao, programang pakonsuelo sa hapon. May health tips, asin, mga tataramo. Hoy! Hoy! Mo, baby. Tapos ng kuya dem sa day. Ni VP Henry. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba, Radio DZGB. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Ni VP Henry. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba, Radio DZGB. Hoy, tango. Good afternoon. Damarian. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Hello, good afternoon. Ray, Good afternoon, boss. napay na uyan kan sa papa ko ang kailangan ko di ko na wala mong Ito mo na ako. Pag ano yan, pag ngunyan last day ngunyan. Ikaw Yeah. na man ang saro, itarong ko sana sa imo. Ano po? Ikaw na man ang saro papa na isunod, itarong ko Oh, sa imo. pero saro sana pare. Tamid yo nasibot sa paradangog ta. Iyo. Hindi mo pa man yun ni papa para maya ko sana itaram sa imo. Tamo ko siro. Okay. Naroon may taram mo niya na? Oo. Sige daw. Okay, sige daw. Hello? Ano da?
Paano? Oo. Oo. Paano da? Latos ang takang salmatana ka. Ayan na sa iyo. Hotel yan. Hotel. Para sugod. Maray na hapon, amigo. Pakonsilo man. Bueno. Mananaw kita ngunyan mga tugang kilod, tabi na 100 pesos mamaya lang. Tabi sa tuya gabos na mga parantabay. Mag-isip ka tabi, Kuya Nimski, kategorya. Igwa ka sa kuya, assignment. Kategorya. Ang kategorya ngayon ngunyan, luto nin mga malagkit. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom kang Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay, mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Kumusta lamang kita gabos? Maray na hapon, Pilipinas. Good afternoon po, Legazpi City. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga sa indong programang Pinky on Mo, baby. Mga tataram. Ang satuyang tataramon ngunya na hapon. Didi po sa DCGB, ang tataramon tangon yan, tabi na hapon, buktot. Agar madalion man ini na matawa. Ano yan? Ang tataramon ko niya na hapon, tabi. Buktot. Buktot. Pag sinabing buktot, anong ko sabihon kayan? Sige daw. Buktot. Pag sinabing buktot, nakadagong nakamukha na word na ikan ko yan, may araw mo yan na di ba? Buktot, dahil nga nakahiro, tabuktot, yan. Sabihon? Anong sabihon, tabi, mga tugang kang tataramo na buktot? Yan, sige daw. Buktot. Pag sinabing buktot, kung sabihon tabi kan, ito baga na so, tiko ang likod? Yan, ha? Kung sabihon kan mga tugang, buktot. Buktot. Pag sinabing buktot, tiko ang likod. Yan. Pero ang kuba kaya, iba man na gusto sabihin, pareho ko yan di ba? Ang kuba sa buktot, pareho di. Pero ang buktot kaya, so tiko lang ang likod. Pero ang kuba, sumay, butog ang likod. Yan, ha. Yan tabi ang gusto sabihon kang tataramo na buktot. Yan. Right. Yan tabi ang word for the day natin, buktot. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Alright, sabi kang texter, kampanirang kuba. Ayo, ito. So pero garo sa iling kun kuya ni pareho man sa nang buktot buda kuba di ba? Pareho gayod, garo pareho man sa nang meaning kayan mga tugang na kuba buda buktot. Yan, ha? Alright, yan taban sa tuyang word for the day. Ngunyan tabing hapon, digdi po mga tugang sa tuyang programa. Alright, sige. Good afternoon, tabi. Ay iba ito na nababasa tangon niya na text sa tuyang programa, ha? Iba ito, sandali lang. Iba ito, sandali, ha?
Basahon ta ini daw na text tangon niya na hapon. Ay lang ha. Hay na nga ni ito. Oh. Wait lang. Hay na so ito. Madali lang ha. Ito. Love story sa Pinky on Mo Baby. Good afternoon po. Ay, Ate Pita Pakres, salamat palan ha sa biskwit. Ate Pita, salamaton palan sa biskwit. Salbatana, sud na kita kay ni Oral daw. May biskwit ako digdi. Ha? Sabi niya, good afternoon po, Sir Henry. May nais po akong itanong tungkol po sa aking boyfriend. Huwag mo pong pagtawanan ang aking kwento dahil po ito ay totoong totoo. Ako po si Ina, taga bayan ng Tut Salbay. Ang boyfriend ko po ay isang security guard. Maedad ako sa kanya ng 7 taon. Ay mataas sa babae ko yan, Sadi. Pero ang gusto kong itanong sa inyo, dahil po may mga time na hindi ko siya kaya na mahindian dahil ang hilig-hilig niya po. Ay. Ay, di nasisipir ang ngimot ko. Sa totoo lang, wala pa naman pong nangyari sa amin, pero palagi kaming nag-hotel. Kaya lang po, hindi ko pinapayagan na may mangyari sa amin, kaya ang ginagawa ko po ay tut lamang sa kanya para siya ay maging masaya. Kasi po ayaw ko na mabuntis. Garisala ang tirada mo ni, garisalaan sa imong pahit. Dumarating po ang punto na talagang gusto ko na rin kasi nga nadadala po ako pag kami na lang nalalawa. Siya po ay isang dahil ko nangaranan kung anong position sa security guard agency kasi po mahal na mahal ko talaga siya at napatunayan ko din naman na mahal niya ako. Una ko pong boyfriend siya at siya daw ay ako pangatlo niyang girlfriend. Ay, salbatan na ni. Itanong ko lang po, tama ba ang ginagawa namin? Napatig-ub lamang ako sa imo. Kasi po, kamasao ng text mong sarawayon ka. Madagitan ako kanikan mga gurang buda ka nagdadangog sa DCGB. Masyadong obscene. Masyadong malain ang tirada mo. Masyadong bulgar ka. Arog kay ni Iha. Bukas nga po ay magkikita naman kami dahil off duty niya. Motor lang kami ng motor. Kaya halos naubos pang sweldo niya sa aming Garo grabe naman. Garo addiction naman. Grabe naman iyan, Iha. Ano po ang advice mo sa akin po dahil ako paminsan naguguluhan na din at mukhang ayaw kunin paminsan. Okay. Ganito yun, Iha, ha? Ang edad kang boyfriend niya da, Kuya Nems, matuaki 7 taon sa girl. Dahil sala. So girl, matuaki 7 taon sa boy. Tama? Mas gusabihon, mas gurang so lalaki sa babae. Ay, mas gurang sa babae sa lalaki. I-text mo daw ako kung perang edad mo, buda so lalaki. Sige daw. Mo daw po kung perang edad mo, buda so lalaki. Arog ka ini, Iha. Ako, bilib ako sa imo. Ta medyo na-control mo na boyfriend mo. May discipline. Kung ako ang boyfriend mo, ay. Aba ko. Kau nang kuda.
sa tubig. Sa tubig. Igwa akong tubig sa auto na guday ko nagukuha. Igwa akong tubig. Okay. Sintindisyanta ka, ha? Iha, araw kayo ni, ang gibon mo. Haputon mo na ang boyfriend mo kung kaya nang mag-agom. Okay, Kuya Nems? Haputon mo na ang boyfriend mo kung kaya niya nang mag-agom. Haputon mo pagka muna sa nang dawa, kibliton mo, natighoy. Kibliton mo di andagan. Psst, oy, may daw ka, ano na daw kumaray. Ano? Kaya mo nang mag-agom. Mahiling mo siya dyan kung how responsible he is. Sa simbag, Kuya Nems, sa simbag, mahiling mo kung ano mga posibleng simbag. Oo, kaya ko nang mag-agom. Kaya ngunya, naghanda pa ako para sa future family ta. Magayon na simbag yan. Oo, kaya ko nang mag-agom, pero dahil ko pa kaya, ay maluyang simbag yan. Nagapara pipirit, kaya palang kaya mag-agom. Maluyang simbag yan. Haputon mo siya, iha. Ngunyan, kung tumaramsang kaya na, sige na, mapakasal na kitang doa. Bakoy Kuya Nems, di ko kaipuhan kihanda na magasto o padigar mong handa. Ang importante, makasal kitang doa sa simbahan. Bago Kuya Nems, although, dito ka man mabasulta. Ang kasal is the one of the most important thing sa babae. Di mo na maibalik yan pagka mo kinasal, giraray. Pero hilingon mo ang simbag niya kung talagang siya desidido na pagkasalan ka. Tapag nagtarata yan, Kuya Nems, bakit naman ang preparado? Bakit magpaparatitisting sa na guadon ampun kang namo? Dipisil yan. Kaya sabi mo, di mo mapigpapaguad supon kang namo. Di mo pigpapasawan, supon kang namo, di ba? Di ka man nagpapasaw, sa puon kang namo. Tama? Tama yan. Nya, manang pahit ka ni, paboro bintana sa ay. Ay, sorry. Sorry po. Sorry. Aputan na mo na kung kaya niyang mag-agom. Yun sa nagibon mo, ha? Piga para pa-problema. Pa-problema muna naman ako. Ba't ako nga na? Walang problema, kanta. Walang praisip ko kung ano-ano. Di ba? Ngunyan, kung talagang siya bako pa man preparado, ibitara na muna yan. Teach him how to control himself. Bako yan, Ems. Ibitara na mo ng mga bagay-bagay na. Taday kang kiabutan na maray. Di mo yan ipagtao tulos, tadyang kayan, pinapasawan mo sa mo, pag ang tubig malinaw na, binayaan ka, rimati ka. Uldo mo yan, may mga, ano ba niya din naman, iyan pigwa para. Pero very important iyan na respeto, asin tiwala sa imo, kan lalaki, nasabutan. Di pwedeng, pagkatapos-tapos, bayaan ka, no, that is not a good thing, ami iha. Kung siya responsable, di kanya basta-basta babayaan. Tayon nga niyan, tiniwala mo, buda pinagkatiwalaan ka man, dapat dahil kanya pagbayaan. Nasabutan? Ay, so edad pa lang, Kuya Nems, kuwan. 42 siya, so girl. 34 so lalaki. Ay. 42 ka. 35 so lalaki. Medyo kwa na yan. Kung sa bubon, medyo kwa eh. Makantsaw ka nga salbatana ka. Kung sa bubon, aray ko. Ano nga kung sa bubon? Sorry po. Wag po sana ako ngunyan ha po. Iyan ang dapat arukin iha. Ingat, maski Corintianos ka na, ingatan mo yan. Kung di ka man talaga niya pag-aagumon, di ka magpagtugot. O kung bako man,
kung siguraduhin mo yan, dapat maging responsible siyang lalaki na dahil kanya basta-basta babayaan pagkatapos kan gabos. Di naman pigtutugutan ng araw ka na bagay na kamong mga babae, maabuso kan mga kagustuhan din mga lalaki. Bako yo, Nicole? Di pwede araw ka na kamo ang kagustuhan kan mga lalaki, dapat dahil iyan pigaabo na kamo sanang nasusunod. Kami sanang nasusunod. Dapat kamo nasusunod man. Yun na. O, yan ang sa kuyang advice sa imo, ha? 42 ka na pala. Ano na? 42 ka na pala. Malay nga na ito yan, boyfriend mo. Dahil nakakuan, dahil naka... Di nakalayag. Tako nakalayag iyan, may problema kita. Iya po. Kaya may pagparapaabuso iyan na boyfriend mo. Arog ka iyan. Pero sabagay, maray-maray pa iyan ta. Maray-maray pa ang kuya ni Mista. Bago pa masyadong expired. Ayun na nga sa iba. Sarap pa yun. Ano? Sir, tama niyan. Okay na? O, sige na. Oras, mga tugang sa DCGB. Asin po sa Pilipinas, sa ito pong programa sa GBGB. O, sabi kan texter ta, tama sir ang sa imong advice, iyan talaga ang dapat gibuhon. Tangan aday man siya problema, oras sa binayaan kang lalaki. Iyo baga, dapat ni humanap ka kilalaki na responsable. Maski anong kamugtakan niya sa buhay, maski anong itsura niya, pag tinao mo yan, di ka basta-basta babayaan kasi he valued your status, your relationship. Di pwedeng araw ka na pagkatapos, tinankyuhan ka, alis na mo yan, nagpa-thank you, pero 42 ka na. Iya po, nasabutan? O, di sige. Oras natin, ano nga sa tuyang stinger ng niya? Pinky on mo, baby, sa DCGB. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Unang pag-irestoryahan tangon yan sa mga samno sa pagkabuhay. Unang pag-irestoryahan tangon yan. Ade. Okay. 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 Hunan sa tuyang pag-irestoryahan ko yan sa mga samno, Ate Pita. Alat ko na, ha? O ne, alat ko na. Thank you po. Si Ate Pita, sweeton man. Salamat sa biskuit. Alat ko na. Ano na nga ni ito? Welang ha. May pinadas ako magayon ng mga Ito ha. Kumusta na pala sa Senado? Nagkaribok bagangon yan. Nag-committee hearing si Pia Cayetano. Daling mo ito, Gwenems. Nag-committee hearing, ano yan? May committee hearing si Cayetano. Nadali lang, ha? Ayun na nga nito. So, hayang pinadala sa kuya na lahat mo na hayang sa pinadala sa kuya na hayang na nga ni madali lang ta kitang samnoy magayon ito check padala sa ko si Renen o si padala sa ko garo si Renen kani ba ko si Renen padala sa kuya ay wara digdilugod o pero si Renen nagpadala sa kuya alam ko na ha taba kayo ang kay Renen magayon ito alam ko na ha ito mga tips mga tips mga tugang sa pag-imbitar sa kasal. Takita bagang mga tao, wedding etiquette to remember.
Kita bagang mga tao, pag may ugali kitang mga tao, pag may ugali kitang may ugali kitang mga tao, mga tugang, na pag kita inimbitaran, maduguyon kita kay iba. Tama? Pag sinabing etiketa, ikaw ko'y gapod mga tugang na invitasyon na RSVP. Ano sabihin kang RSVP? Ang English niya, mga tugang, is to confirm. To confirm. Pero, ano tabi ang pronunciation kang RSVP? Respondes. Di ko ma-pronounce. Alam ko na, mahanap kita sa kwan na, mapahanap kita kan tamang pronunciation. Okay, sandali lang. Okay, sandali. Wait lang. Hay na nga nito. RSVP pronunciation. RSVP. Yeah. French word kaya yan eh. French word. Response. Ano. Paturo kita mag-pronounce. Respondes sa ilbos Hindi ko napopronounce nga ni. Dago ka din doon tamang pag-pronounce. Nganing kita makaukod sa, di kita nag-agdaki iba. Amali lang ha. Bata may mga naimbitaran pa kita na paminsan Kuya Names, inimbitaran ka, tatsaran pa ang pagkaon mo. Let's look at how to pronounce this expression, better known as RSVP. Ano da? It's an expression from French. Répondez s'il vous plaît is how it is said in French in France. Ano Let's da? break it down. Ano? Répondez, you could say it as répondez. Répondez meaning please answer. S'il vous plaît is please. And s'il vous plaît is how it is said in French in France. Let's break it down. Répondez, you could say it as répondez. Répondez meaning please answer. S'il vous plaît is please in French. Responde, s'il vous plaît. Responde, s'il vous plaît. Ang French baga magayon, napakalong kayo pag-pronounce. Responde, s'il vous plaît. Pero ang spelling niya, respondes. Ang respondes. S'il vous plaît. Okay? Iyo, tabi yan ha. Gusto sabihin da tabi. To confirm or please reply. Yan. Kaya, ang mga kasal kaya baga, ang mga bisita dyan, mga tugang, selected sana. Kita, kung naimbitaran kita sa kasal, dahil na po da magdaki. Sabi digdi, do not self-invite the other people. Di ka na kung inimbitaran ka, di ka na mag-imbita kay iba. Parang man sa mga tugang sa piyesta o ano man na okasyon, ikan inimbitaran, langagdahan ka. Tulsol baga nag-ibig-ibumaan. Di ka bang, kung ikan inimbitaran o kamong mag-agom, duwa sana, di ka tabi. Di ka tabi. Ano yan? Okay lang ha. Di ba? Okay. Dali lang, ha? Di ba? Okay. Number 2, tabi. Ano number 2? Do not bring +1. O yung nga, napigtataramta. Naling mo nang inimbitaran ko mag-agom, dara mo so aki mo. Do not bring +1. Wedding guest etiquette +1. If the couple invited you to their wedding, you need to check the number of reserved seats indicated on the invitation. Common sense man.
Di ba? Di ba? Arog na tabi ka no gali ta. Tangani mga tugang na mapagayon ang resulta. Tabi iyo. Okay. Now, ganito. Number 2, another tip. Come on time. Ugali baga kan mga Pilipino, Kuya Nems, nakitatabi duman sa US, kanagpasiring kami, maski sa Europe, pag sinabing ang programa, Kuya Nem, alas 2, may tao dahi mapo niyan. Kita din pag sinabing alas 2, pag dahi pang tao, alat-alaton tangayan, mapo niya kita, alas 3 na, nailing muna yan. Pag sinabing ampon alas 2 yan. Di kita pwede na, ampon nga yan, dyan na, wala pa man niya si boss. Di pwede, pag alas 2 yan. Oh. Nasabutan? Di ba? Di ba? Arog tabi iyan, kaiyan. Naintindihan? Oh, na. Iyo tama ka nga diyan. Abi na yung pagparaulot rota. Ako nga arog man ako kaan. Ito, Kuya Nems. Day mo da pagtatsaran ang pig-offer kang kinasal. Ta imbitado ka sana. Nasabutan, inimbitaran ka, pinakaon ka, de ka gani nagregalo, nagtatsar ka pa. Ay makanuson subado nga kan. Makanuson niya subado kan bride. Ano man nga itong bado na ito, bata nga sulikod nga ya, luwas nga ang likod, sulikod nga ya, gari nga arik dikon pa. Pag kayong ganyan, ang likod nga ya, arik dikon. Tapos, so kanya ka, bata nga ya, hiling pa nga, so strap nga ya, kambra nga ya, kan, sobrang nga, tagip tipo, nahiling mo na nga ka. May pagtatsarita, imbitado ka man sana. Kung, ano man nga ya ito nga ya, hilingan na nga ya ito nga ya, Kuya Nimso, ano nga ya, Henry M, hilingan na nga ya, uy, kagayon niya kang babayi. So, nakaagom nga ya, ano nga nahiling niya kan lalaki, kang babayi sa lalaking ito, na so nakaagom nga ya, ang doon nga, garong nga, salod sa uran. Huwag kang ganyan. Ano man ito? Ando ay pagkaputi-puti nga kang babae, pagkakinis-kinis, so agum mo ya, ilinga nga, tagari nga nakigig sa bakilid. Ay dito kita kaya, ito ang ginusto niya, dapat mga tugang, ito ang irespeto mo. Titong, dati ikan matubay, ikan masabay habang buhay ka yan. May pagtatsari, kung baliktad ko yan, Nems, uy nga ya, anang nata nga ito, Isus, kapugi-pugi nga kang madi. Natay na nagumpan aki mong lalaki, nagwapo ng aki mong lalaki, natay yan ang nakuha. Ano naman ang madi? Bako lamang bagay. Bako na, natigbas ka dyan sa okasyon. Di ba? Ito, sabi digdi. Kung kita na ang mga tugang nasa okasyon, do not use agad-agad your cellphone para ka mag-post. Tabaka, gigosin na mga pribado, mga tugang na pigigibo. Tanganing ma-post, di ba? May mga proseso. Baka na man ipapapost ang kasal nindo. Nasabutan. Ito ikadua. Tabi, follow the dress code. Pwede. Follow the dress code. Iya po. Yan. Ikadua. Ngunyan na Kuya Nims, di naman pwede magparigalo kibit-bit mo plato planggana, kasirola, kawali, kaldero. Kampanahon baga kita Kuya Nims. Sali, naman mo Kuya Nims. Ako ugmahon ako, tahanggan ngunyan, ang sa kuyang platera, kadakol pang anito, kadakol ki platito, kadakol ki plato. Di kami pag may napapasa sarong na plato, di kami nagbabal Kuya Nims. Paingurago na plato, platito, kutsara, tinidor, isipilyo. Kampanahon ang mga regalo, mga gamit, kaldero, kawali, refrigerator, television, ano pa nga na yan? Ano pa nga na, Kuya Nems? Mga sala set, gamit, o ano,
Kung anong gamit, kortina, plato, kung ano yan na mga kung ano gamit sa harong. Arog ka nang inabot ni Kuya Names. Arog inabot ka ni. Bit-bitang kang regalo, salbatan ng gabat. Penguragon nga yang stove, gas stove, di ba? May gas stove nga ya. Oh. Igwa pa nga ya ki, ano nga ni ito? Igwa pa nga ya ki, ano nga napon kang gas stove? Igwa pa nga ya ki... Ako nga ni ko, narigalohan ako ki... Suninong ko sa kasal, pagkakasal me, idapuran ako, re, anong rap pa ka mo? Ganyan, kung subugtakan po kibagas, ay, ako nga ang bahala kang, ano ito, rice dispenser bagas, pinot, pag pinot mo, nag-urula ang bagas, no, yan, ako ba, binigalo niya ako ki, rice dispenser, oh. Sarap ko man naninong, re, gusto mong washing machine? Ay, muya kung nga ako kunong. Di ba? Kam panahon, ang pigtatao tabi, mga tugang, is in kind. Limitado ang in cash. Pero ngunyan ng panahon, ang pigtatao, mga tugang, gabos na kadaklan, cash. Di ba? Kapos na tabi, cash, mga tugang, ang pinagdadara, ang pinagregalo sa mag-ago. Kaya baga, pag-abot baga sa wedding reception, ika baga Kuya Nimski nga niya, mga ya, the bride and groom may dance. Ibubugtak ka ang Kuya Nims so itong mga kwan baga Kuya Nims. Ibubugtak na kaan sa mga subri baga. Kabigadora man kaan. Tiraw sa Kuya sa mga regalo. Pero kung dumang ka sa ibang lugar, ang papantuminahon ka mo. Terereng, tereng, terereng. Okay ngaya, sinino ngaya Henry M. ngaya ang masunod na mapantumin na ka. Pasiring dumaan sa kasa, madukot ka. Iyan mga tradisyon. Tapos, ngaya, ano nga rin sukanta ka na pantumina? Saro, dua, tulo, apat, ang nagsayaw, ta-da-da-da-dang, da-da-dan. Da-da-da-dan. Ining pantomina na naglayaw-layaw. Kantang kaki sa silong ni Kaka. Tapos, si Manang Pula na nagsakat sa tuba. Na nagisi susaya na hiling so. Pero those are traditions mga tugang na magayon tabi sa mga pigkakasal. Tanganin ang kinasal, makapuon mga tugang kan sa indang plano sa buhay as in direksyon sa buhay. Alright? Magbabalik ang Pinky On sa pagbabalik. Makalipas kan mga patalastas ni deposa ng programang Pinky On mo, baby. Pinky On mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tikman ang bagong Mang Inasal Almusal Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusal Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagbakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa, para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank.
Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ay nako, alas 4 na pala. Dahil narugi kita makakuan. Okay, ano na nga na ito?
Okay. Alas 4 na. Bilhin naman kitang oras. Saga na lang po yo. O saga, ang promise ko sa inyo. Ano saga? Friday. Saga pagkapuon ko. Pagkapuon tayo tulos ang kwanta. Haman o tulos. Ano yan? Yutabi ang ano yan ha? Ang gibuhon tayo. Okay, masalamat ka sa pangantabay mga tugang. Mabalik po ako sa aga 5 to o'clock in the morning sa programang ano? Ay, may saro pa. May saro pa ngayon, oy. May saro pa ngayon kag utang. O, di palan man nga, dali. Delikado ko yan, importante ni adi. Aha, alright. Sige. O po sa tuyang pa mga liver lovers din. Sa mga liver lovers natin. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na protection. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Bueno. Paparam na ako. Salamat ka sa pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at